Cheryl's here and welcome po dito sa ating munting channel. For today's video, mag-unbox po tayo. Galing po tayo kanina sa Ace Hardware at sale sila ngayon. Sale sila ng 3 days. So, May 1 ngayon, ito yung last day ng sale nila. And then, bumili po tayo ng vacuum. So, ayan po yung unbox natin ngayon. Yan. Itong vacuum na to, 16 liter po yan. Shock vac. Yan. Ang original price po nito ay 7,199. Pero dahil 30% off siya, nakuha na lang natin siya ng 5,040. So, ang laki na na-discount natin. Ang na-discount natin ay 2,159. O, diba? Ang laki ng discount. At hindi lang ito yung binili natin. I-unbox ko din po yung binili nating safety deposit box ng, ano ba pangalan nun? Nandito yan sa resibo. Honeywell, ayun. Anti-theft. I-unbox natin siya sa susunod na video natin. Pero for now, ito munang aking vacuum. Yan. Unbox natin siya. Pwede siyang gamitin panlaban ng carpet. So, pwedeng itong pinaka-brush niya, pwedeng naka-on. Pag naka-on siya ganyan. And then, pwede rin siya i-close. So, ayan. Para yan sa flooring or sa vacuum ng carpet. And then, ito yung kanyang kasamang hose. So, ayan guys. Meron siyang mga ganito para sa connection, pampahaba. At ito na yung ating, yan. So, ayan siya guys. Pakita ko lang sa inyo ha. So, ayan siya. Buksan natin. So, ayan. Ayan siya. Ang gagandahan nito guys, ito washable yan. So, ibubuksan lang natin yan. Pwede natin siya hugasan, pero syempre kailangan running water lang. So, ayan. Natatanggal siya. So, ayan. Balik natin. Kung paano siya tinanggal, ganun din siya ibabalik. Ayan. Nakakangawit lang kasi medyo mabigat. Sara natin. So, ayan siya. And then, itong bag niya guys, itong dust bag, pakita mo na, dito. Dito guys, so, nakita nyo ba to? Sa loob na. Kita ba? Itong part na to, ilalagay mo lang siya dyan. Yan. Yan. Ganyan. And then, mamaya na. Tanggal. Saglit. Yan, lalagay mo lang siyang ganyan. And then, kakabit mo yung hose. Wait lang ha. Wait lang po. Kakabit natin yung hose. Ganyan. Automatic siya nakakabit na dito. Tignan nyo guys, silipin nyo. Hindi na mahirap, di ba? Unlike sa before kong nabili, na masyadong complicated, kailangan ko pa itali-tali. Eto, ganyan lang siya. So, simple lang siyang gamitin. Yun ang nagustuhan ko sa kanya. And then, ito pa yung ibang kasama niyang eto, mas malakas daw itong humigop guys, pang basa. Ito yung pang wet niya. And then, meron din siyang para sa mga sulok-sulok, pwede sa sasakyan. Ito para sa mga appliances. Meron siyang brush. Yan, sa loob. Meron yung brush guys. Yan. And then, ito naman yung sabitan. So, ayun. Hindi lang ako sure kung paano to gamitin. Pero, ayan. Titignan na lang natin sa manual kasi kabubukas nga lang natin. So, ayan siya guys. Mamaya itatry natin siya kung malakas ba siyang humigop ng dust.
So, ayun. Ayan siya. Clarification lang guys, no? Kaya tayo nagkaroon ng 30% discount dito sa vacuum na to at sa isa pang binili natin na abangan nyo rin po yung unboxing natin. Safety deposit box po yun, automatic. So, ayun, mamaya na yun. Nagkaroon tayo ng 30% discount dahil meron tayong Ace Reward Card. Pero kung wala kayong Ace Reward Card, pwede naman kayong mag-avail on the spot. And then, kung ayaw ninyo mag-avail, kung meron kayong SMAC or Prestige, pwede naman, kaya lang 10% discount nga lang yun. So, ayun. Dito ko na po tatapusin ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, please give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. At sa tabi po ng subscribe button, meron po diyang bell icon. Pakiclick nyo na rin para po sa tuwing meron tayong new upload, manonotify ka. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo ulit sa aking next vlog. Ciao! Keep safe everyone. God bless. Yan. Okay.